Araw ng Tarwiyah ay ang ikawalong araw ng Dulhijjah. Ito ang araw na magsisimula ang mga gawain ng mga nagsasagawa ng Hajj o Pilgrimahe. Ito ay pinangalanan sa wikang Arabic na Tarwiya sa ibig sabihin nito na paghahanap o pag-iipon. Dahil ang mga nagsasagawa ng Hajj noon ay naghahanap ng tubig sa araw na ito bilang paghahanda bago dumating ang araw ng Arafah. Pagtapos ng sikat ng araw sa araw ng Tarwiyah ang mga nagsasagawa ng tamatur ay mag o tinatawag na ihram ng umrah para sa kanilang hajj sa lugar na kung saan sila ay nananatili. Sila ay maaaring maligo, magpabango at magsagawa ng dalawang raka na dasal bilang sunna sa pagtapos ng wudu. Ang mga nagsasagawa naman ng kiran at ifrad ay mananatili sa unang ihram o intensyon nila. Ang magiging paraan ng kanilang pag-iintensyon ay pagsabi ng labbay kahadjan kung ang hajj naman na ito ay para sa iba, kanyang sasabihin ay labbay kallahum ka ma'an at babanggitin ang pangalan ng tao. At ipinag-uutos na pagtapos ng pag intensyon ang pagrami sa pagbigkas ng talbiya. Labbay kallahum malabbayk, labbay ka labbayk, la sharika laka labbayk. Innal hamda wa ni'mata wal mulk, la sharika lak. At sa tao na nakakaramdam ng dahilan na kung saan maaaring hindi niya makumpleto ang kanyang haj, maaari niyang sabihin ang Allahumma mahilli haythu habastani para sa pagkakataon na hindi niya makumpleto ang kanyang hajj, hindi niya na kailangan mag-alay ng tupa bilang kabayaran at makakabalik siya sa kanyang pinanggalingan. At kung wala namang dahilan na hindi niya makukumpleto ang kanyang hajj, hindi niya na kailangan sabihin ito. Hindi parte ng katuluan ng Propeta Muhammad SAW ang pagpunta pa sa Masjid al-Haram o anumang bahay dasalan para lang magsagawa ng intensyon dahil sa ayon sa hadith ni Jabir radiyallahu anhu, sila ay inutusan ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mag-intensyon habang sila ay patungo sa Mina pagtapos ng kanilang umra, kaya sila ay nagsagawa ng intensyon kung saan sila ay namamalagi sa mga oras na iyon. Kabilang naman sa turo ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang pagpunta sa Mina bago ang duhur at sa Mina na sila magdadasal ng duhur, Asar, Maghrib, Isha at Fajr. Sa mga maiksim bilang nito hindi pinagsasama ang mga dasal Sana'y ulat ni Ibn Umar radhiyallahu anhuma na ang propeta Muhammad sallallahu alayhi wa ay nagdasal lamang ng dalawang raka kasama si Abu Bakar Umar at Uthman radhiyallahu anhum